Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Cardenio. Taong 1978, Lupon, Davao Oriental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagpapatingin sa manggagamot itong si Cardenio. May mga bagay kasing nangyayari sa kanya na halos hindi ka panipaniwala. Ayon kay Cardenio, hindi niya alam pero pakiramdam niya na sa tuwing malalagay siya sa alanganin, tila bang may nagliligtas sa kanya. 3 beses niya na yung naranasan sa iba't ibang sitwasyon. Paglalahad niya sa albularyo, muntik na siya noong mahulog sa bangin, subalit bago pa man siya mawala ng balanse, tila bang may humila sa kanya papaitaas. May mga pagkakataon ding naligaw siya sa gubat, subalit pagpikit ng kanyang mga mata at sa muli niyang pagmulat, nasipat niyang nasa harapan na siya ng kanilang baryo. Ang labis niya pa noong ipinagtataka ay kung bakit hindi siya nagawang tuklawin ng makamandag na ahas kahit naapakan na niya ang katawan nito. Dagdag pa ni Cardenio na bagaman mabuting senyales ang mga bagay na yon, nakakaramdam siya ng kilabot sa tuwing naililigtas siya ng nilalang na yon. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalahad ng istorya, bigo namang matukoy ng albularyo ang nilalang na tumutulong sa kanya, gawa ng nakakubli ng husto ang presensya nito. Ang tanging nabigay na lamang na payo sa kanya ng albularyo, hayaan na lamang nila ang nilalang na yon dahil wala naman itong masamang pakay na masama sa kanya. Nang marinig naman ito ni Cardenio, minabuti niyang ipagpatuloy ang kanyang ordinaryong buhay. Para sa kanya, sapat na ang kanyang mga narinig upang ipagsawalang bahala ang mga bagay na yon. Isang araw, habang nagtatrabaho sila ng kanyang ama sa palayan, napag-usapan nila ang tungkol sa dati nilang kapitbahay na umalis sa baryo. Ang anak ng pamilyang yon, malapit na kababata ni Cardenio. Dahil sa wala pa naman siya noong ideya sa mga nangyayari, kaya na may hindi niya alam kung ano ang rason ng paglisan ng mga ito. Ayon sa kanyang ama, umalis ang pamilyang yon dahil napagbintangan nitong isang aswang sa kanilang lugar. May mga balitang kumakalat na ang ama ng kanyang kababata nagpapalit ng anyo tuwing gabi. Bagaman walang matibay na ebidensya, pinili na lamang ng pamilyang yon ang magpakalayo-layo. Magmula noong umalis ito sa kanilang lugar, kailan may hindi niya na yon nakita. Dagdag pa nito, na bago umalis ang pamilya ng kanyang kababata, hinagkan siya ng ama nito na parabang meron yung hinahabilin. "Nakikita mo ba ang sugat sa kamay mo, Cardenio? Natuklasan ko yan matapos kang hagkan ng lalaking yon. Hindi ko naman iniisip kung ano yan eh. Baka nasugatan mo lang ang iyong sarili nang hindi mo nalalaman." Wika ng kanyang ama. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang napatingin sa kanyang nangingitim na sugat sa kamay. Halos hindi niya maiwasang mapaisip noon, gawa ng sa dinami-rami ng kanyang sugat, yun lamang ang nangingitim at animoy buhay na buhay. Wala naman siyang maisip na paraan para mapaputi ito, gawa ng pakiramdam niya kapag hinahagod niya ang sugat na yon, lalagnatin siya. Matapos ang kanilang pag-uusap, naging abalang-abala naman silang dalawa sa kanilang mga trabaho. Kinahapunan, habang naglalakad sila pa uwi, panay naman ang kanilang pagmamasid sa paligid sa mga ulam na maaari nilang madala sa kanilang tahanan. Habang namimili sila sa merkado, bahagya namang natigilan itong si Cardenio nang masipat niya ang isang lalaking pamilyar sa kanya, di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Pagturo niya dito sa kanyang ama, bigla naman yung naglahos sa likod ng napakaraming taong namimili. Ilang ulit niya pa yung sinipat pero nakapagtatakang hindi niya na yun masilayan. Ang labis pang ipinagtataka ni Cardenio,
ay kung bakit hindi lumabas ang lalaking yun sa merkado. Nasisiguro niya kasing tatatlo lamang ang daanan papalabas doon, kung kaya't kapag binantayan niya ang mga daanan, masisiguro niyang muli niya itong masisilayan. Sa pag-uwi nila ng kanilang tahanan, nanatiling tahimik itong si Cardenio. Hindi niya alam pero pakiramdam niya binabagabag siya ng pangitaing yon. Kung hindi pa siya pinansin ng kanyang ama, maaaring patuloy pa rin siyang tulala. "Anak, bakit tulala ka? May problema ka ba?" Tanong nito sa kanya nang masipat siya nito sa sala na tulalang tulala. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, agad naman siyang napatingin dito na parabang hindi niya mawari kung ano ang kanyang isasagot. Makalipas lamang ang ilang minuto, mahinahong sumagot naman dito si Cardenio ng, "Wala naman hutay, pagod lang." Ganun ba? Sige, magpahinga ka na muna dyan. Mamaya tatawagin kita kapag tapos ng malutong pagkain. Sagot naman nito sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali namang umalis ang kanyang ama. Si Cardenio naman, muling inisip ang mga pangitaing sumasagi sa isipan niya. Ayon sa kanya, na magmula noong nasipat niya ang lalaki sa merkado, paulit-ulit niyang nasisilayan sa kanyang pangitain ang isang magandang babaeng nag-aabot ng kamay sa kanya. Nasisiguro niyang hindi lang basta pangitain ng bagay na yon, lalo pat pakiramdam niya, totoong-totoo ito. Sa pagsapit ng oras ng pamamahinga, habang natutulog itong si Cardenio, nakarinig siya ng mga paninitsit sa labas ng bahay nila. Noong una, inakala niyang mga hayop lamang ang gumagawa ng ingay na yon, subalit sa pagtagal na pinapakinggan niya ito, doon niya unti-unting napagtanto na tao ang gumagawa ng tunog. Nang hindi na niya maatim ang kanyang naririnig, minabuti niyang bumangon para pakiramdaman ng paligid. Alam niyang nasa kalaliman pa yon ng gabi, gawa ng marami pang mga kuliglig ang gumagawa ng ingay sa labas. Sa pagpapatuloy ng paninitsit na yon, doon na nagpasya si Cardenio na tumungo sa kanilang sala. Ang ginawa niya, maghanap ng butas sa dingding ng kanilang bahay para makita ang nilalang na pinanggagalingan ng tunog. Lumipas ang ilang minutong pagmamasid, ramdam na ramdam ni Cardenio ang mas lalong paglakas ng sitsit. Sinasabayan na din yon ng mga katagang hindi niya maintindihan na siyang halos nagbibigay ng labis na kilabot sa kanyang katawan. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, nakasilay siya sa labas ng kanilang tahanan ng isang babaeng nakasuot ng mahabang damit, merong daladalang bulaklak na kulay itim habang nakaturo sa kanyang kinaroroonan. Kita ni Cardenio ang tuwas na nilalang na yon habang masayang nakaturo sa kanya. Dahil sa mga bagay na kanyang nakita, agad naman niyang binawi ang kanyang paningin. Medyo nababahala na din kasi siya noon kahit papaano, lalo pat wala siyang ideya sa mga nangyayari. Kinaumagahan, pinili niyang itago sa kanyang mga magulang ang mga bagay na kanyang nasilayan. Para sa kanya, mas mainam na hindi na nila yun malaman, gawa ng nasisiguro niya na mag-aalala lamang ang mga ito sa kanyang kaligtasan. Ayaw naman din niyang bumalik sa albularyo para magpatingin, dahil nauubos doon ang kanyang oras na dapat sana nakatuon sa pagtatrabaho. Sa paglipas ng mga gabi, mas lalong nagiging klaro na sa paningin ni Cardenio ang babaeng may daladalang bungkos ng maiitim na rosas. Bagaman alam niyang napakaitim ng mga balat nito, nasisiguro niyang meron yung malaporselanang balat, napakagandang pagmumuka at pangangatawan. Sa pagpatak ng gabi ng Biyernes, habang nagpapahinga siya sa kalaliman ng gabi, dahan-dahan namang ginising ng kanyang wisyo ang natutulog niyang katawan. Pagmulat ng kanyang mga mata,
Laking gulat na lamang niya nang matagpuan niya ang kanyang sarili sa labas ng bahay nila. Pagsilay niya sa kanyang harapan, bumungad sa kanya ang babaeng yon kasama ang isang lalaking may makisig na pangangatawan. Namumula ang mga mata nito habang patuloy na nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, bigla naman niyang narinig ang kasamang lalaki ng dalaga na nagwiwika ng, "Mabuti naman at nasa maayos kang kalagayan, Cardenio. Masaya kami ng anak ko na makita kang binata. Natatandaan mo pa ba kami?" Matapos nitong makapagsalita, bahagya naman noong napasilay sa pagmumukha ng lalaki itong si Cardenio dahil sa mga sinabi nito. Sa isang iglap, doon nanumbalik sa kanyang memorya ang mga alaala noong mga panahong bata pa siya. Hindi siya nagkakamali sa kanyang mga naiisip. Nasisiguro niyang ang mga panauhing nasa kanyang harapan ay ang dati nilang kapitbahay. Bagaman mahirap yung paniwalaan, wala na siyang nakikitang ibang rason kung sino ang mga nilalang na yon. Nang akmang sasagot na siya sa sinabi nito, bigla naman niyang nasipat ang pagngisi ng lalaki. Hindi pa man ito naririnig ang kanyang sasabihin, napatango na ito habang sumasagot sa kanya ng, "Oo, kami nga. Ikaw talagang bata ka. Matagal na kaming nagpaparamdam sa'yo pero ngayon mo lang talaga nakumpirma. Wala ka namang ginagawa ngayon, hindi ba? Maaari bang sumama ka sa amin pansamantala?" Nang marinig naman ni Cardenio ang sinabi nito, napatango na lamang siya ng sa hindi malamang dahilan. Matapos masilayan ng dalawa ang kanyang pagsang-ayon, dali-dali naman siya nitong inalalayan papalayo sa kanilang tahanan. Habang binabagtas nila ang daan, hindi niya mawari pero pakiramdam niya napakabilis ng kanilang paglalakad. Halos kisap mata lang kasi noon ang pagitan nang masipat niyang napakalayo na niya sa kanilang baryo. Sa pagdating nila sa dulong parte ng kakahuyan, inilahad ng lalaking yon ang tungkol sa nakaambang panganib sa buhay niya at sa kanyang pamilya. Ayon dito, na kaya lang naman sila nagparamdam kay Cardenio, gawa ng nakaamoy sila sa bahay ng may-ari ng pinagsasakahan nito ng kakaibang presensya. Nasisiguro nilang mababangis na aswang ang nakatira sa lugar na yon, kaya na may hindi nila maiwasang mag-alala. Dagdag pa ng lalaki na maraming beses na nilang nailigtas itong si Cardenio sa tiyak na kapahamakan. Hindi kasi nila yon kayang pabayaan, lalo pat magmula noong bata pa sila ng anak nito, nakita na nila ang kahalagahan ni Cardenio sa kanilang pamilya. "Alam mo ba, Cardenio, ikaw ang bukang bibig ng anak kong ito. Siya palagi ang nagliligtas sa iyo kapag naaamoy niyang nasa panganib ka. Naalala mo, muntik-muntikan ka nang mahulog sa bangin. Yung kababata mo nagligtas sa iyo doon." Wika ng lalaki. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali namang lumayo sa lugar na yon ang anak nito na parabang nahihiya. Siya naman, hindi alam ang sasabihin dahil sa labis na pagkabigla. Makalipas lamang ang ilang minuto, kahit papaano humupa na ang takot sa kanyang katawan. Napagtanto niya kasing hindi mga kaaway ang mga nilalang na yon, bagkus ay mga kaibigan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na hindi nagpakalayo-layo ng lugar ang dati nilang kapitbahay. Nanirahan yon malapit sa kanilang baryo kung saan wala silang katabing normal na tao. Dagdag pa ng mga ito na sa paglipas ng panahon, palagi silang nakasubaybay sa dati nilang kapitbahay na nagbigay ng kahalagahan sa kanilang pamilya. Matapos naman yung marinig ni Cardenio, doon na niya tuluyang nasagutan ng napakaraming katanungan sa kanyang isipan. Sa isang iglap, nagawa niyang maunawaan ang lahat ng bagay na matagal nang nangyayari sa kanya. Nang maibaling naman nila ang kanilang usapan sa palayang pinagtatrabahuhan nila,
inilahad ng padre de pamilya ng kanyang kababata kung anong klaseng demonyo ang namamahala sa lugar na yon. Ayon dito, ang iilan sa mga katrabaho nila Cardenio meron ng yanggaw sa mga katawan. Ang iba naman sa mga ito, ginawa ng pagkain, at ang iilang bata naman naging alipin ng may-ari ng sakahan. Sa dinami-rami ng nagsasaka sa bukid na yon, tanging sila Cardenio na lamang ang natitirang ordinaryong tao. Naniniwala din ng lalaki, hindi maglalaon pagtatangkaan ng may-ari ang kanilang mga buhay. Ilang ulit na din kasi niyang pinagsabihan ng mga ito, subalit hindi yun nakinig sa kanya. Alam ng kanilang kapitbahay na ang nag-iisang paraan para malaman nila ang totoo ay ang magpakita at gamitin si Cardenio bilang daanan ng kanilang mga nalalaman. Nang marinig naman ni Cardenio ang lahat ng sinabi nito, hindi niya maiwasang kabahan dahil sa alam niya kung gaano ring kalapit ang kanyang ama at ang may-ari ng lupang pinagsasakahan nila. Hindi rin niya alam kung ano ang magiging reaksyon nito sa oras na maibigay na niya ang impormasyong yon. Naniniwala din si Cardenio na ang impormasyong kanyang nalaman magdudulot ng hindi pagkakaunawaan sa kanilang pamilya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tinanong niya ang padre de pamilya ng kanilang kapitbahay kung ano ang naiisip nitong gawin. Nang marinig naman ito ng lalaki, inilahad nito sa kanya na wala ng ibang paraan kundi ang patayin ng pamilyang yon. Nasisiguro nitong hindi nila yon madadala sa mapayapang pag-uusap dahil sarado ang pag-iisip nito. Kung alam mo lang ang pag-uugali ng mga demonyong yon, Cardenio, hindi nyo na naising mapalapit ng loob sa kanila. Huwag kang mag-alala, gumagawa na kami ng paraan. Baka sa mga susunod na araw, maibalita na namin ito sa inyo. Wika ng lalaki. Matapos ang kanilang mahabang usapan, nagpasya na ang dalawa na ibabalik na siya sa tahanan nila. Bago siya nito tuluyang iwan, inilahad ng lalaking yon na kapag maayos na ang mga nangyayari sa kanilang pamilya, doon na sila magtatapat sa ama nito. Kinaumagahan, matapos ang mga pangyayari, habang tahimik na nagsasaka ang mag-ama, dumating ang may-ari ng lupang pinagsasakahan nila. Meron yung daladalang kape at mga tinapay na agad naman itong iniabot sa kanila. Dahil si Cardenio ang malapit dito, kaya siya ang nautusang mag-abot ng kanyang ama. Para kanino ho ito? Tanong ni Cardenio sa may-ari ng lupa. Para sa inyong dalawa yan. Humahanga lang ako sa inyo dahil syempre, kayo ang pinakamasipag dito. Magmeryenda na muna kayo at magpahinga. Wala namang problema kung hindi nyo matatapos ang inyong ginagawa ngayong araw. Sagot naman ng may-ari ng lupa. Matapos yung marinig ni Cardenio, minabuti niyang hintayin na munang umahon ang kanyang ama. Pagsilay niyang kukuha na ito ng baso ng kape, dali-dali naman niya yung pinigilan, sabay pagdadahilan ng, "Mag-usap muna kayo dyan, tay, bago ka magkape. Maputik pa nga yung mga kamay mo, hahawa ka na sa baso." Nang marinig naman yon ng kanyang ama, wala na itong nagawa kundi kausapin ng may-ari ng lupa. Dahil sa pagkawili noon ng dalawa sa pag-uusap, ginamit naman yung pagkakataon ni Cardenio para maitapon ang lahat ng laman ng baso. Maniwala kayo o hindi, pagbuhos ni Cardenio ng kapeng yon sa kahon ng palay, nasipat niya ang napakaraming uod na sumasabay sa likido. Mabilis ang nanuot ang mga ito sa putik na parabang masyadong mabibigat ang mga ito. Bagaman hindi niya gaanong pinansin ang mga bagay na yon, kitang-kita niya sa iba yung parte ng kahon ang pagkatuyo ng iilang palay na umusbong. Matapos niya yung gawin, doon na nag-iba ang tono ng may-ari na parabang nararamdaman na nito ang kanyang ginawa. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ng kanyang ama at sa may-ari ng lupa.
na halos hindi naman niya mawari kung ano ang pinag-ugatan nito. Paglapit ng kanyang ama sa kanya, agad naman siya nitong hinila papalayo para umuwi na. Hindi naman nakatanggi si Cardenio, gawa ng kitang-kita niya ang bakas ng galit sa pagmumukha nito. Habang binabagtas nila ang daan, wala namang inilahad na kahit na anong detalye ang ama niya. Bilang respeto, pinili na lamang niyang manahimik habang patuloy na naglalakad pabalik sa kanilang tahanan. Kinagabihan noong mismong araw na yon, nagkaroon siya ng panaginip na halos inakala niyang totoo. Sa panaginip niya na yon, nasipat niya ang dalawa nilang dating kapitbahay na tinuhog ng malalatigong bakal ang may-ari ng lupang kanilang pinagsasakahan at walang awang kinaladkad ito sa kahon ng palay. Rinig na rinig ni Cardenio ang lakas ng pagsigaw ng nilalang na yon, subalit sa isang banda, wala itong nagagawa. Habang ginagawa yun ng lalaki, abalang-abala naman ang anak nito sa pagpatay ng pamilya ng may-ari ng lupa. Halos tumagal ng buong magdamag ang panaginip na yon ni Cardenio na siya namang inakala niya talagang totoo. Maniwala kayo o hindi, sa pagsapit ng umaga paggising niya, agad naman siyang sinalubong ng isang nakakagulat na balita. Yung pamilya ng may-ari ng lupa natagpo ang wala ng buhay sa mga kahon ng palay. Basag ang bungo ng mga ito, wakwak ang dibdib, lasog-lasog ang mga paa at kamay, at halos hindi mo na makilala dahil sa putik ng mga katawan nila. Ang labis pang ipinagtaka ng mga taong unang nakakita ay ang pagkawala ng mga dugo nito at laman loob. Alam ng kanilang mga kababaryo na biktima yun ng mga aswang, kaya minabuti na nilang iwasang ipagkalat ang balitang yon. Naniniwala kasi sila Cardenio na para wala nang mabiktima ang mga aswang ay huwag ikalat kung anuman ang karumal-dumal na gawaing isinakatuparan ng mga ito. Sa paglipas pa ng mga araw, naging palaisipan sa kanyang ama kung ano ang nangyari sa kaibigan niyang yon. Nang hindi na niya maatimang pag-iisip nito, minabuti na niyang ipagtapat ang kanyang mga nalaman. Dahil sa kanyang sinabi, tila bang umaliwalas ang mukha ng kanilang padre de pamilya at kasabay nito ang pagtatanong nito sa kanya kung saan niya makikita ang dati nilang kapitbahay. Wala namang maisip na paraan si Cardenio para matawag ang mga ito, kaya inilahad na lamang niya na kapag gabi pakinggan ng mga pagsitsit sa labas ng kanilang tahanan. Kinagabihan noong araw na yon, hindi nga sila nagkamali. Pagkarinig ni Cardenio at ng kanyang ama ng paninitsit, agad naman silang lumabas ng bahay nila. Pagdating nila sa kanilang bakuran, doon nila nakita ang pamilya ng dati nilang kapitbahay na nakangisi habang nakatitig sa kanila. Akala ni Cardenio makikipag-usap lamang ang mga ito, subalit hindi niya inakala na mamamanhikan pala yun sa kanya. Oo, tama kayo ng hinala. Nagkatuluyan si Cardenio at ang babaeng aswang na anak ng dati nilang kapitbahay. Subalit hindi rin yun nagtagal, gawa ng matapos nitong makapagsilang ng bunga ng kanilang pagmamahalan, kusa yung umalis sa kanyang puder. Inaasahan naman niya ang pangyayaring yon, gawa ng noon pa man inilahad na ng ama nito sa kanya na tanging binhi lamang ni Cardenio ang kailangan nila. Subalit gayon pa man, kahit alam niya ang tungkol sa bagay na yon, minahal pa rin niya ng buo ang kanyang naging asawa. Para sa kanya, hindi mahalaga ang kasunduan dahil alam niyang minahal niya ito ng lubusan. Sa paglaki ng kanilang anak, kagaya ng tadhanang ipinataw dito ng ama ng kanyang asawa, sa edad na 8, umalis din yun sa kanyang puder. Ayon kay Cardenio, na noong mga panahong inaalagaan pa niya ang anak nila, kitang-kita na niya ang pinagkaiba nito sa ibang bata. Palaging seryoso ang pagmumukha nito at halos sa buong pagkabata nito, bihira lamang yun kung tumawa at ngumiti. Animoy, alam na ng bata kung ano ang kanyang lahi
at kung saan talaga siya napapabilang. Pero alam niyo ba na magmula noong nilisan si Cardenio ng kanyang asawa at anak, hindi na niya ninais pang umibig muli. Natali na kasi ang kanyang puso sa dati niyang asawa na isang aswang na binhi niya lang ang kailangan. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakarami kong tanong, pero sobrang kakaibang kwento to. Saan naman kayo nakakita ng ganun? Ordinaryong tao lang tapos ang gusto ng aswang yung binhi niya? Bakit hindi sa kapwa niya aswang? Kasi napansin ko sa takbo ng kwento, parang wala namang kakaiba kay Cardenio, parang ordinaryong tao lang to. Tapos di ba nga nung nagpaalam yung dati nilang kapitbahay, niyakap pa siya, tapos kung ano-ano pa yung ginawa sa kanya. Bakit? Yun yung tanong ko bakit? Ano bang meron kay Cardenio? Siguro, pogi. Pwedeng ganun Siguro pogi si Cardenio, tapos yung aswang, gusto niya maging pogi rin yung anak niya. Or siguro meron nakikita sa loob ng katauhan ni Cardenio yung mga aswang na hindi na lang nabanggit sa kwento, tsaka hindi na rin nabanggit sa kanya. Basta ang sabi lang nung tatay nung babaeng na pangasawa ni Cardenio, espesyal itong si Cardenio. Bakit kaya? Merong cheese? Baka may cheese, kaya special. Joke lang. Pero hindi ko alam no? Kasi hindi nga nabanggit sa kwento. Ano nga kaya, no? Sayang, wala kasing ibang episode para sana mapaliwanag kung anong meron si Cardenio. Pero ayos lang, para sa akin, sobrang sulit na ako sa isang episode lang na kwento, tsaka one hit na kwento na to. Kasi nga, nagkaanak sila, maganda yung takbo ng kwento, walang namatay, meron man, kalaban nila Cardenio. Kaya para sa akin, sobrang ganda ng kwento na to. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.